up guys? It's me, I am Shello at your service. So, andito ako ngayon sa Mcdo, Ecom. Pero kanina kasi nasa Mcdo ako. So, ayun, waiting kami dun sa van. Papunta tayo ng Batangas. This is my first travel vlog na i-share ko sa inyo. So, papunta tayo dun sa Papaya Island. So, hindi kayo maniniwala. It's only 999 pesos lang tong day tour na to. So, ang gagawin natin ito, mag-snorkeling tayo, magda-diving. Marami tayong gagawin at i-share ko yan sa inyo. Right away. So, joiners pala tayo. So, ano ba yung joiners? Yung mga DIY na mga travel. Uso kasi yan ngayon. So nag-joiners ako sa isang group ng DIY na group. And then, ayun. Nakita ko na, sabi ko, saan ba merong ganyan na ngayong Semana Santa, Sunday, may mga gala dyan ngayon. Baka pwede mong pa-join. Ayan, meron. 999 lang siya. And guess what? Sa Batangas tayo, sa Papaya Island. Madami tayong pupunta doon dami tayong pupuntahan doon. So, i-share ko sa inyo lahat. Kaya, huwag nyong kakalimutan like and share the video and subscribe to my YouTube channel. So, para more experience, more fun, and magkakawa pa kayo ng mga ideas sa mga gagawin ko, okay? Yun lang. Thank you guys! Papaya Island sa Batangas, Barangay Sitio. So ngayon makikita nyo ang ganda. Sobrang ganda po dito. Madami nga lang swimming kasi Holy Week eh. Madami sabay. Ayan. Tingnan nyo po. So time check, 8 AM. Nakarating kami dito na 6:30. Nagkita-kita kami sa MOA ng 4 AM. Sinundo kami ng aming service. Land hopping na kami. Andito na kami ngayon sa bangka. Anong tawag din?
So, ayun guys, hindi ko na na-videoan kanina, nag-trekking kami. Meron akong video galing kay Ronnie. So, medyo low quality yung pagpasensyahan nyo na. Tsaka nalobat kasi ako kanina. So hindi ko na na-videoan yung pag-akyat namin sa trekking. Pero may mga pictures kami. Oh, ayun. Kakatapos lang namin umakyat ng bundok. And tapos na rin kami magbanlaw. So waiting na lang kami para umuwi. So sana, I hope you enjoy my travel vlog na na-share ko sa inyo here in Papaya Island in Nusugbu, Batangas. So, bye-bye! Takpan mo na, Ronnie, in 3, 2, 1. Matamis. Ayan guys, pauwi na kami. Naglalakad kami ngayon sa dagat dahil nandun yung bangka. Ayun o, nandun pa. Yan, nandun pa yung bangka. Pupunta namin yung bangka. Ayan, kailangan natin maglakad sa tubig. So ayan, sana nag-enjoy kayo sa aking first travel vlog here in Papaya Island in Nusugbu, Batangas. So sana may naitulong ko sa inyo and naibigay ako ng mga cheapest vlog ngayong araw na to. So, I hope you enjoy watching guys. Don't forget to click like and share and subscribe on my YouTube channel. Thank you! Mwah!